Yon. What is up vlog? Good morning sa inyong lahat. So, sa mga nagtatanong, nasa na daw yung nicest ko? Yung nicest ko po is katabi lang. Nag-uulan po ngayon, so hindi ko siya masyadong nagagamit. So, si 2 po, nicest 2 is pamimigay na natin sa tropa natin. And babalik ko lang siya sa all stock. And then si 3, yung mga parts nito dun sa kanya lahat babagsak. As in lahat. So, yung mga nagtatanong about sa racing CDI, sa mga kung plug and play ba, yan magagawa na po natin dahil syempre yung si 3 is brand new. So, alang rewiring na naganap or nagalaw na wiring. So ngayon guys, ito lang kaya ako bumabiyahe papunta ako ngayon ng focus. Pupunta ako ngayon para ipakabit tong bride seat. Kita nyo naman. Ayan sa likod. So gusto ko nang ipakabit tong racing seat kasi kung saan na siya pinaglalagay ng nanay ko. So yun, papakabit natin. Magkakanvas ako kung magkano ang pagkibet. Yan. So sana makabit na siya. Umuulan dito sa amin, may bagyo. So ride safe sa inyong lahat. Yan. Ingat guys. So drive muna ako para ayan nga mag-canvas nitong nagkakabit. So nandito ako sa shop ni Kuya. Ayan, binabaklas yung upuan. Ayan yung upuan. So ayan, binabaklas na yung upuan. And sana maikabit na. So yan yung goal talaga. Sobrang hirap hanapin ito. Ayan, pero wala siyang pangalan eh. Nirekomenda lang din ng tropa. So tapat siya ni Boss Joko, may grocery. So yan guys, abang-abang lang dun sa mangyayari. Bagay pala sa iyo ah. Dapat magkakotse ka na. Ay, ito yung ginawang bracket ni Kuya. Ayan, ito yung sa harap. Ito yung pangharap. Ito yung panglikod. Ayan yung mga ginawa niyang bracket. So, pininturahan lang namin ng primer. Then, ito. Ayan. Test fit. So ayan, ganyan pa kagulo. So balik tayo mamaya.
saka, and as you can see, yes, mga kaibigan, mga chops, naikabit na natin yung bride seat. Naka-bride seat na ako. And then itong Takata belt na nakakapanibago. Ganito pala ito pala yung feeling. Ngayon ko lang naranasan. Siyempre nakakatuwa. Kasi nga pangarap ko pag nagkakotse ako, naka-bucket seat. So yan, pauwi na ako dito. And pauwi na ako from Orion to Murani. Yes, sa Orion pa po ako nagpagawa. So shoutout kala kuya, tsaka doon sa anak nilang si Joshua, makalaro ko kanina, 1 year old. So yun guys, maraming salamat. Ito, ni-repair lang. Oo, repair na yan. Nakilangat po siya. Tapos ito, sunog na. Oo, tunog na yan. Tingnan mo yung sa akin. Hindi sunog. Ganito dapat. Oo, hindi. So, ayan, ganyan. Di short. Short na yun sa'yo. Nasunog na yung plastic eh. Saka to, nagsunog na rin to. Init na eh. Ito, okay pa? Yan, okay. Dapat tampas eh. So, okay. Ito ang aking starter. Sunog. Ayan o. So, makikita nyo mga sir, ayan o. Ni-repair lang. Nilagyan ng epoxy. So, sabi ni kuya, binuksan na daw ko to. Ayan, binuksan, ni-repair. Ang nagtataka ko lang, ba't di pa binila ng bago? Ayan. Ayan na natin. Tapos, ito yung isa. Look at that. Sunog. Nakita niyo mga boss. Sobrang sunog na sunog. Ayan o. Grabe. So sa video una ko muna ipapakita to eh. Tapos yung outro. Pero nauna kasi yung outro ko dun sa makdong videoan. So yan. Ito yung ano ko. Dapat papalitan ko sana carbon lang, pero tingnan nyo naman oh. Okay pa. So ayan, sunog. So ito case na lang to. Pinalitan nga ni kuya lahat. Nakita niya lahat oh. So ayan oh. Mitsubishi logo ayan. So ang pinalit ni kuya din na ano is original din. So shoutout sa tatay ko sa pag-rescue sa akin, sa pag-assist sa akin no na mabayaran yung dun sa ano, but anyways ayun, sobrang sira nung starter ko, sunog na sunog and ginawan lang ng paraan. Kaya pala. So yun. Not fuel pump ako, not fuel regulator. So yun, starter. So yan lang guys, maraming salamat. Dito ako napuputulin tong video na to. Please like, comment and subscribe to my YouTube channel. And salamat sa tatay ko, sa magulang ko na nandyan lagi para tulungan ako, lalo sa mga ganitong bagay. And sinusuportahan lang nila ako. Yan, nakabit na natin bride seat. So you know. Okay, so ayusin na lang natin itong mga belts. So yun guys, maraming salamat. Ingat kayo lagi. Ride safe. Peace out.